Mga kamaton, mayong gabi gali mga kamaton, no? Bao, duwa naman ni ka gwapa gali ang onboard gali, oh. Abi ko mga Tagalog ni sa mga kamaton mo. First vlog ko ni sa 2025 subong mga kamaton. Ang dami ko pa na wala pa na-upload mga kamaton mo, pero ito first vlog ko ito sa 2025 subong tuig. Yes. Ang oras 7:30 na subong mga kamaton. Ma'am, on board ka mo sa akon SM City ano? Sino galing ngalan ta gwapa? Ako gali si Ami. Ame? Amira. Desan ikaw yung ma'am. Amira. Amira desan si Ame kag si Amira? Yes. Ayan dalawa. Yan mga kamaton nagtaka ko kanina kay Tagalog sila, Ilongga pala niyo. Guwapa ba sa Ilongga, guwapa mga kamaton. Anong kailan ka munta sa Kwan sa downtown? Anong ginagawa? Naglantaw ka mo. Naglantaw ka mo Kwan, ano, busy sa work. Sobra. Alin ka mo sa bra nyo? Hindi ka mo kabra. Sa Princess. Oh, yun, nato na. Ang sinasabi mo kanina. Okay, sige. Promote ko lang yun. Sige, sa mga sige. gusto magka-iPhone, yan, pinaka-legit na seller, iPhone seller, Princess Cellphone and Accessory Shop. Yan, sa mga gusto din mag-repair, Toops Gadget Repair kadto lang sa may second floor, food court wall. Ara lang daw, Princess. Ito mo na tayo. Asa Mary Mart mo? Okay kayo. Yes. Toops Gadget Repair. Ano? Internet namon. Ano, Tots? Toops po, Toops. Tops? Asa second floor ba gakyat mo? Nandun din? Lapit lang sa food court. Duraban. Okay. Yun si Princess kag si Tops, no? Toops. Yes. Okay. Yun, batian ta mga kamato, no? Cellphone mo nga guba ko, no? Dito dala. Guba. Ang ako niya rin nga cellphone nga yang Juan Lopez plan ko nimo. Makadto lang ko da. Kadto ka lang da, kay may discount ka na. Abi ko libre mo ko. Ami, kay may discount ka na. Oh, sige. Kay Peslan ko iya nga cover ng white na bla. Sige. Ano na ganing tawag nga? Ano na? LCD? Oo na. Peslan ko na. Nang maton ng tawagaw. Siyempre. Kamaton. Oo, maton sa trabaho, mga kamaton Anong meaning ng maton? Yun, ay ito, ari sugiran ta kasing nagmaton ako. Yes po. Hindi ba lang maton nagbubule? Nagbubule ang mga maton? Oo. Tapos. Yan ang aso ko, kung American Bully. Ayun. Ang tawag, maton. Buhay pa yung aso mo? Buhay pa rin. Lakas-lakas pa nga eh. Hindi, wow. Pero nagkatagalog ako kay nagkatagalog ka mo, abi mo. Tingala ka? Oo. Pero nasanay lang sa Tagalog, ma'am. Okay. So, amo niyo, SM City. Ano naman gamo sa SM City? Malamon! Let's go. Ano, ma'am? Malamon. Okay. Manyapan ka, ma? Okay. Makaot lang. Kapoy, di makaot. Dito sa May Martaw? Ma-close na na. Mag-close na to yan, no? Mag-get, no? Yes, so mangyapon nga rin kami ni Mamo, mapod ko to sila. Pwede ka pod. Bahala ka sa buhay mo. Yes, so medyo lapit-lapit na gali kami mga kamaton sa SM City. Buti ka nagsasalita. Ano sa food court mga mamanyapon da? Oo. Okay. Pero taga din ka mo ma'am, Roman, kung mulo, din ka kamagiri sa aton? Norte. Norte sa town. Ano nga town? Kalumpang. Sa Norte ka Kalaparan? Dulo na, Okay. Layo na. Kalaparan pala kayo, ma'am. I see. Ayun, may tumawag kay ma'am. Siguro naghintay na yun doon sa SM mo. Pagka 7 o'clock, close kayo doon sa pan, nasirado ka mo sa Mary Mart Closing Mall. na Mary Mart 7 na. 7. I see. Kamusta ang Yun. biyahe?
okay ang biyahe Back to basta normal kay ano na? oo, Normal. back to normal na kay tapos ng kwan. Celebration tinagyang naman mga kamaton gali oh. Yeah. Tinag-aaway ka mo kalantaw sing opening salbog ina. Lo. Ayan Lo, din naman. ano man? Tudo man ulan. Tige renorsan na sila mo. Oo, kay maskan nga ulan na sige na sila. Nari na kami kamaton gali sa kwan no, sa ano ni SM City ka pasulod. Di kamusta ang inyong New Year's? Sa mga tuig? Okay, ma. Okay lang mga dalaga pa? Siyempre. May mga dalaga pa? Ano man? Yes, of course. Yes. So importante, dalaga pa no? No boy. No boyfriend? Walang boyfriend? Maranaw kasi. Ano? Islam? Ay, dalawa kayo? Dua ka mo? Ako. Ay, ikaw? Siya na, half baboy. Okay. Di wala ka nadakuan sing pang Islam mo? Uy. Ayaw mo na? Hindi. Bakit? Hindi lang nakasanayan. Hindi lang ako. Ay, di ka pa nasanay sa Hindi. culture ng inyong kwan, pagka-Islam? Kasi di. Kaya hindi ako. Ay, hindi ka makwan, hindi ka malata nga Islam ka kasi sorry kasi okay naman mga Islam, mga mabait at saka matalino yung mga Islam dito sa Iloilo, mga negosyante no? Uy. Uy. Okay. Lapit na kami sa kwan, mga kamaton, papasok na kami pero matraffic. Maranaw sa din yung Maranaw, ng Basilan. Marawi. Marawi, Cotabato. Papunta ano sa Buanga no? Dison ano na, Marawi. Hindi. Cagayan tapos Marawi. Okay. Marunong ako sana magsalita ng Malay. Kasi galing ako ng Brunei. Oo. Magkapariyo yung salita nyo sa sa Malaysian at Bruneian. No? Wala lang. Comment. Oo, pareho kwan magkahawig yun, magpagpariyo kwan. Yung ang kwan, ano yung ang ambal, magkapariyo. Gamay lang gid ang ano na diferensya. Ano ba yung language nila? Malay. Oh. Malay ko din. Sampol. Sampol ka. Ako amakan dito, SM mo. Alam mo na yan? Ano? Oo. Kaya yun. Malagpat man ano? Ang galing! Hindi na black. Ano na kami mga kamaton. Sa SM City, oh. Yes, so manaog na galing ka na yung mama. Thank you, ah. Manaog na galing ka na yung mama mo. Shout out kila ma'am sa channel ni Maton Liwat. Hi! Shout out! Parang na yan si mama. Shout out sa mga kamaton. Ikaw ya ma'am. Okay na. Okay, so thumbnail kita. 1, 2, yes! Thumbnail mo ma'am, thank you Liwat ha. Sakay kayo ulit kay Maton. Yun, nato na gali. Ari ang SM City gali ka Maton, no? Ato ni Slawa, ato na yung guwapa kong Islam nga pasero. Yes! So, may yung gabi sinyo mga kamaton. Nanaog na ang gawa ka guwapa. 2025 ko nga vlog. First vlog ko ito mga kamaton. Yes! Sari ko mga kamaton. Thank you sa inyo ma'am sa pag-onboard kay Maton ha. Thank you sa pag-onboard kay Maton. Yes, may yung gabi gali mga kamaton. Magulang na ako sa SM City gali ang duwa ko ka kamaton nga pasahero ha. Sa pagkagwapas nga akong pasahero 2025 first vlog ko sila nga na duwa. Nakadlaw lang ko sa nga ni Maton oh. Ali mo kulo nila nga kuan nga vlog ko di sa Iloilo. Singko ma'am vlog ko di sa Iloilo.
Dati ano pa, kamera ta din. Kanta ko sa ako kamaton nga pasahero. Yun, nari ko gali sa traffic light mga kamaton ha. Ay ko sa traffic light go, lahat sing go. Stop ako gali mga kamaton ha. Yes, so shout out sa inyo ma'am. Sobra ka gwapa sa inyo gali nga duwa. Masyar ko to, mapakayo ko cellphone. Pakayo si maton siya cellphone si kan wala guba oh. Yun. So sige mama, share ko to ah. May list ko sa ngakon nga kuan sa cellphone ah. Thank you. Kag happy new year sa inyo nga duwa mama. Thank you kamaton.